ating programang Jointana Angeleños. It's a beautiful Tuesday morning. Good morning Central Luzon, magandang umaga Pampanga, Maya Paabak, Angeles City. Samahan niyo po kami hanggang alas 11 ng umaga. Of course, pag araw na ng Martes, lagi tayong tumutok dito lamang sa RW 95.1 at lagi rin po tayong sabay na napapanood, no, sa ating mga socials katulad ng Angeles City Information Office FB page at ng CLTV 36. Sige, sa mga gusto pong makibahagi, no, at makisaya sa ating usapan ngayong umaga, abay mag-iwan lang po kayo ng iyong mga mensahe sa ating comment section ng Angeles City Information Office FB page at sa iba pa nating mga social media account. Bilis ng araw, August 4, no? Araw ng Martes. Sana'y nasa maayos kayong kalagayan sa ating pong mga kabalen. Sana'y nakapagbaon kayo ng payong, no? Kasi alam mo na yung weather ngayon, paglabas mo mainit tapos biglang uulan, no? So alam na yung mga Pinoy yan, no? Hindi na bago. Dalawa lang naman kasi ang weather dito sa Pilipinas, no? Isang wet at isang dry, no? So kung di mainit, maulan. So tayo mga Pinoy we're used to that, no? At napapansin lang natin na tuwing mayroong mga pag-ulan, meron pa rin ilang mga kababayan natin, no? Lalo na yung mga kabataan na laging tinatanong, no, dahil sa panahon ng digital age, laging tinatanong, may pasok ba, no? Kapag walang suspension or walang announcement, nakikita laging pinupunterya yung local chief executive o yung mga mayors ng mga LGUs, no? At doon sila parang vent out, no? Pero hindi po ito basta desisyon na ginagawa, no, na depende lang sa dami ng mga comments sa social media, no. May mga guidelines po tayong sinusunod, hindi ito bago, lalo na dito sa Angeles City. Naipapatupad na po ito no, last year pa, no, ng panahon ng pag-upo ni Mayor John Lazatin na maging malinaw sa lahat, sa mga magulang, sa mga estudyante, sa guro natin at sa ating mga opisyal na paaralan, no? Kaya ang ibig sabihin ng guidelines may sistema, no? Hindi pwedeng emotion ang pairalin, hindi rin pwedeng bawat ulan ay automatic na suspended na agad, no? So tinitignan yung mga aktual na sitwasyon, ang mga advisories ng national agencies at ang kondisyon ng iba't ibang bahagi ng lungsod, no? At isa pa, yung kailangan din natin turuan yung ating mga kabataan tungkol sa realidad ng buhay, no? So hindi sa lahat ng pagkakataon ay may mag-a-adjust para sa atin, no? Darating ng panahon na papasok din sila sa trabaho or magnenegosyo, o magkakaroon ng sariling responsibilidad sa buhay, no? So ang kailangan matutunan nilang maging resilient. Laging sinasabi ni Mayor John, maging resilient, no? Ang kakayahang humarap sa hamon habang inuuna pa rin ang kaligtasan, no? So hindi ibig sabihin nito na isinasantabi ang welfare ng mga bata, no? Ang safety will always be a priority. Pero ang resilience at preparedness ay bahagi rin ng edukasyon, no? So sa halip na maghanap agad ng masisisi, mas mabuting unawain muna ang polisiya, no? Kapag mali daw ang patakaran ng pare-parehong pagpapatupad, mas nagiging organisado ang ating lungsod dito sa lungsod ng Angeles at mas magiging responsable ang bawat isa, no? So yung good governance ay hindi nasusukat sa dami ng suspensions, no? Nasusukat ito sa malinaw na polisiya, yung patas na pagpapatupad at mga mamamayang handang makiisa, no? So magtulungan tayo, dahil naman laging sinasabi ni Mayor John, magtulungan tayo
unawain natin ang mga patakaran. Tigit sa lahat, ihanda natin ang susunod na henerasyon, mga kabataan ngayon, na hindi lamang para sa panahon ng bagyo, kundi para sa tunay na hamon ng buhay. Ayun, no, napakagwapo ni Mr. Perry Pangan, umagang-umaga. Parang siya yung sunshine of our Tuesday. Alright, dahil napapag-usapan natin ng mga kabataan, no? Ito na. Habang nagse-celebrate tayo sa pagka-champion ni Alex Ayala, na sa buong mundo ay nagdiriwang, no? Ito yung pag minsan ito na yatang natitirang good news sa Pilipinas. Si Alex Ayala na lang nagbibigay ng inspirasyon natin. Abay, mabuti na lang po kahit short notice ika nga, no? Naririto po ang ating mga panauhin ngayong umaga, no? Napakahirap kasi para magaganda, hindi ko alam kung paano uunahin, no? Dito na lang, pag ganito na lang sa aking pwesto, no? Ang kakadiscover ko lang na may talent pala ang una nating papakilala, no? Ang Senior Education Program Specialist po na Social Mobilization and Networking, Ma'am AMC, Ma'am Ana Marie Romero. Good morning po and welcome to the program. Lapit po tayo sa mikropono. Yan. Good morning, Sir Jay. Good morning to everyone. Mga Angelenyos, magandang umaga po sa ating lahat. Nagsasalita pa lang yan. Wala pang, wala pang piece. Wala pang lyrics. Sinervyos ako. Lagi po rin natin nakakasama sa lokal na pamahalaan. Napakasipag din po ang ating DepEd Project Development Officer ng kasama rin sa aming Disaster Council, no? Laging umiikot at napakasipag si Ma'am Clarissa Lagman. Good morning po. Good morning po. Soft matipid sa ano ngayon si Ma'am Clarissa. Ayan, katuwang din po natin, very laging parang she woke up like this pero laging maganda yung aura lagi, no, ng ating DepEd Assistant Schools Division Superintendent Dr. Rosaline Muli. Yes po, good morning. Yan, magandang buhay din po. Maganda rin palang tinig ni Dr. Arus. At ang lagi natin nakakatuwang sa lahat, no, mapa-formal gathering man yan, no, kahit nasa labas man, very active ang ating DepEd Engineer Norma Kabigting. Maya Paabak po, Angelenyos. Yes, Maya Paabak mo naman. And welcome to the program na Join Tana Angelenyos. I'm only the rose, I mean the thorn among the roses. Pero it's really a pleasure to be with you at marami tayong maihahatid na magandang balita, no, para sa ating mga kababayan, mga estudyante, mga magulang at sa mga kaanghelenyos, no. So ma'am, first of all, we would like to thank, no, napaka-successful nung ginawa ninyong Roses program, no, kamakailan, no, at nag-take down din kami yung mga stakeholders pa rin ng mga yung mga wish list pa, no, dahil dito nakikita natin yung kahit walang mga sakuna or yung bayanihan spirit pa rin ng ating mga stakeholders, partners, para sa edukasyon, para sa ating mga kabataan. First of all, yun po, clarify lang natin, reiterate yung polisiya ng Angeles, no, kasi nakikita natin sa mga social media ng dito sa San Fernando City, sa Angeles and sa Mabalacat, ang laging inaatake ng mga kabataan. Unfortunately, pag minsan mga magulang is yung local chief executive, no? Reiterate po natin, ano po yung polisiya dito sa lungsod ng Angeles, ma'am? Kahit sino po sa inyo, pwede pong i-share nila. Yan. Sige po. Go ahead. Gusto lang po naming i-reiterate yung DepEd Order number 22 Series 2024 kung saan nakapaloob doon yung polisiya na or clear guidelines on when to suspend classes and work sa school. Kapag po rainfall warning, yellow, ibig sabihin tuloy-tuloy.
Pero may discretion po ang local executive and school head na mag-declare ng suspension or cancellation kung naayon sa sitwasyon nila sa kanilang school. Kumbaga Yes. meron pong discretionary power ang school head to suspend or cancel face-to-face classes and shift to ADM. Yung ADM is Apo, the kapag yellow, alternative Alter- delivery mode. mode. Apo. Ayun. Kapag yellow, pag orange po, orange and red, yellow, orange and red warning, automatic po na walang pasok from Okay. kinder to grade 12. Doon po sa rainfall warning. Kapag sa typhoon, signal number 1, preschool and kinder ang walang pasok. Okay. So automatic po. Pag signal number 2, kinder to grade 10. Grade 10. Ito hanggang po ay grade 10. base sa DO22 Series 2024. Kapag signal number 3, lahat po from kindergarten to grade 12, walang pasok. Ayun, Yan po okay. yung Napakalinaw naman siguro. So wala doon na pag gumuulan. Automatic. Hindi po wala pong ganun sa polisiya natin, ano. Naging ano na lang siguro sa mga dating ano. Tapos nagpalabas din po ng bagong polisiya ang DepEd, yung DepEd Order 14 Series 2026. Okay, bago yan. Para po bigyang linaw yung pag-deklara ng walang pasok. Pero alternate to or mag-shift to modular. Okay. So meron pong 4 na framework, yung hayo. Pag sinabing hayo, ito yung continue pa rin, regular classes. Kapag po Mm-hmm. hinay, ito yung i-reduce yung workload ng mga estudyante. Opo. Okay. Kapag hinga, mag-shift po sila sa modular, blended learning. At ang hinto, yun po, stop or suspended po yung klase, even the modular. Kumbaga, wala talagang pasok kapag dineclare po na hinto. Okay. Ang ganda rin ng ano. Paano po kung ganito, kung yung isang particular na estudyante, halimbawa walang announcement, so ibig sabihin may pasok, no? Tapos yung isang particular na estudyante, malayo yung kanyang pinanggagalingan, tapos may dadaanan daw siyang baha o ilog, ganyan. So, pwede pong ma-excuse yung estudyanteng yon, pwede pa siyang hindi pumasok. Ako na ba? Sige po, sige, doktor. Opo. Actually, i-accommodate namin Okay. base din dun sa nabanggit ni Ma'am Cla regarding the DepEd Order 14 Series 2026. Wherein kapag po meron tayong mga estudyanteng halimbawa coming from mountainous or meron silang dadaanan na lugar, kailangan ma-identify na natin yon as Yes. early as this. Yes. Para yes. po sila yung talagang papasok dun sa LSCP or Learning Services Continuity Program or plan ng eskwelahan. Okay. So yun po talaga ay manggagaling na kung anong estado ng mga bawat bata na mayroon tayo. Okay. Ay, napakalinaw. Unang-una pa lang segment yan, no? More sa ating pagbabalik sa ating kwentuhan. Ma'am AMC, anong oras na po sa buong Pilipinas? Sa English is 10:16. In the morning. Join! Ta-da! Hey, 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 yo. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come on, feel the beat. And Heleños on the street. Turn it up, let the city say. Join, Tana, and Heleños. Join! Ta-da! Hey, Heleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join, come on, feel the beat. And Heleños on the street. Turn it up, let the city say. Join, Tana, and Heleños.
Alright, we're back sa ating programang Jointa na Angelenyos. Ito pa rin po yung lingkod, J. Pelayo IV, with our special guest from DepEd Angeles City. Ayan, kanina napag-usapan natin yung mga polisiya about the suspension of classes. Para ma-reiterate lang, inaano lang natin sa ating mga katulad na magulang, no, at sa mga guardians po ng mga mag-aaral natin, particularly dito sa lungsod ng Angeles. Sa mga private schools, ganun din po, no? Pero silang na-empowered na po natin sila na mga school heads and school administrators to make granular suspension of classes. Nangyari na po yan, kamakailan lamang, nung halimbawa nung nag-overflow yung sa may Balibago Creek, no? So yung isang particular college, ano, o sabihin ko na si Systems Plus, no, nag-announce din sila ng kanilang granular suspension of classes. Ganun po yung sistema, polisiya dito sa lungsod ng Angeles. No? Batiin lang natin mga fans ng ating mga panauhin. Sige, medyo mahina lang yung signal natin. Pero maya-maya, sige, bibigyan natin ng pagkakataon. Baka meron po kayong gustong batian, go ahead po. Paikot tayo. Dito naman, kay Engineer Norma naman, mga gusto yung batiin. Bago po ako pumunta dito, minessage nila ako eh. Binabati ko ang City Engineer's Office, Ayun. especially Engineer Ronald Calbang. At sa lahat ng mga nakikinig at nanonood ng RW 95.1. Yan, si Dr. Rose. Sa lahat po ng mga personnel ng buong SDO Angeles City, hello! Good morning po. Hinihabilin po din po niya. Nabatin ko daw. Ay, habilin. Ang pinakamaganda po naming planning officer, Ay, si naman. Ma'am Marilu Castro. Oo. Ayan po. Ma'am Marilu. Sige po, Papa EMC. Opo, binabati ko ang aking partner, si Ma'am Reggie, and of course, ang lahat po ng partners natin sa Schools Division Office, external partners, pati mga internal partners po natin na nakikinig. Oh, ang dami natin mga partners. So, tulad ni Michael Quinn, may pa-shoutout kay Ma'am Clarissa. Mr. Josel Sarmiento, good morning po. Shoutout from Bapak Office, Jason Abelia. Ayan, mabuhay po sa inyong lahat. Si Kagawad Boy Serrano Manansala. Yan. At, ito. Sige. Alright. Okay, magpapatuloy po tayo. Kamakailan po, merong mga laging balita, no, laman naman, unfortunately, involving the minors, no? Mayroong mga violence na involved, no? Sakitan, no? Mayroong mga school shooting incidents, no? At pati ba nga pag-atake sa mga guro na tinuturing nating mga second parents ng community, lumalabas na rin sa mga pahayagan. Yung mga online threats involving the kids, no, sa inyong tulong, na kaagad na narespondihan ng ating mga kapulisan. Last year, the same. Children involving naman sa mga bomb threats, no, at iba pa. Ano po yung pinag-uusapan ninyo ngayon sa particularly sa atin po sa SDO, no, so DepEd Angeles City, Yes. involving these matters? Opo. Simula po nung nangyari yung sa may Tacloban, no po, very proactive naman po ang Division Office wherein sa pagtulong po ng ating PNP, Kapulisan, talaga pong nagkaroon tayo ng bawat eskwelahan ay they ask for an assistance coming from our PNP in order to assist them in terms of, number one po, no, meron na kami ngayon bawat schools, merong mga metal detectors. So yung paggamit po nun, kung paano po yung simpleng detector machine magamit nila to ensure na wala po talagang makakalapasok na anuman na deadly weapons, particular po, no, na maipasok ng ating mga
estudyante sa loob ng paaralan. And then another thing is they had also requested for a schedule po ng reminding the responsibility of the parents. Ang involved po nun na in-invite ng ating mga principal at ng teachers na rin po ay yung involvement din ng parents. Para po Yes. alam nila kung ano po yung responsibilidad nila kapag ang kanilang anak ay sabihin na natin po na nanasangkot sa ganitong sitwasyon. Oo nga, no? Kasi tayo yung kontrolado lang natin yung environment within the campus, within the school, no? Paglabas na nila, ang dami ng mga environs na pag nakakapanayam natin yung ibang mga nai-involve dito, pag minsan may mga honor students pa, more on the exposed, lalong-lalo na doon sa kanilang access sa mga online games or ibang social media, no, na nagkakaroon sila ng access. Pag minsan nabibigla ka na lang na ang bait pala ng estudyante, no, masunurin sa school, pero natutunan nila itong ibang mga bagay na pag minsan yun ang na-exhibit nila, medyo subconsciously hindi napapag-isipan kung ano yung repercussion o yung magiging cause o magiging resulta ng kanilang maagang paggawa ng desisyon na yon. Ano? So, malaking part din po, no? Ng katuwang ng mga guro, yung mga parents po talaga. No? At ito rin yung dahilan ko bakit pinupush din ni Mayor John yung pagsulong sa Filipino brand of service excellence, no? Going back to the basics, yung laging sa every Monday flag raising ceremony engineer, 'di ba? Yung lagi tayong may panunumpa sa watawat, kasama doon yung pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan ng makabansa. Those are just basic na pinapaulit-ulit natin. Pero yung gravity nun, pag minsan nakakalimutan natin ma-exercise. Oo, pero it's good to... Pero kayo po ba, ito, parang nung biglang from Tacloban, no, sunod-sunod na, no? So, kumusta po yung moral ng ating mga guro? Mga guro po. Actually, talaga pong they are also tawag dito. Nagkakaroon na rin ng alarma sa hanay po ng ating mga kaguruhan. So, ensuring po, no, just this morning na talagang in our GC, reminding the principals, yun po yung pinakamabilis eh. Kasi po natanggap ko lang yung mensahe na ano nga ba naman ang seguridad na they are also safe. Yes. Or where in fact, sila na po yung inaatake no, ng ating mga minors. Pero still, based doon pa rin po sa amin, kapit po pa rin kami doon sa positive discipline. Yes. And as much as possible po, pag nakakakita na kami ng ganito, na sabihin na natin aggressive behavior, coming from the learners or even parents or outsiders, kailangan po talagang wag po iyon maging tikom ang ating mga kaguruhan, kundi kailangan po nilang talagang ipaalam ito, automatic, at hindi po nila dapat i-handle yon ng mag-isa. Never po nila iyon kakayanin. Kaya, apart pa rin po dun sa mga instruction namin, no, coming from the division office, is yung protocol po na kanilang isaalang-alang, should in case po na magkakaroon sila ng ganitong tawag dito, sitwasyon. So, alam po nila kung ano yung gagawin. And then another thing po, yung partnership namin nga sa PNP, na kailangan maging visible po sila. Yes, Yung very important. before they coming into school and then during the dismissal period. Dalawang beses lang naman yun. Opo. Coming in and going Opo. out. Yes po. Napaka-importante rin ng lahat ng mga aspeto. Pero unang-una talaga yun sa mga magulang, no? I cannot stress this enough. What have we become, tayong mga magulang? Dati yung kinakatakutan natin yung mga teachers
O, pag nagsumbong yung estudyante, napagalitan ako ni teacher. Bakit? Ano bang ginawa mo? Ganyan. Pero ngayon, parang napagalitan ako ni teacher. Sugod sa eskwelahan, no? Rereklamo si teacher, no? Parang nagbabago, no? Pero nakikita rin po natin yung epekto nito, no? So, kung lagi natin, pag Teachers Day, lagi natin inaalala yung mga teachers na sila yung pangalawang magulang. Pero sana, every day is Teachers Day. Huwag natin kung sila yung tinuturing nating na second na parent, wag lang maiwan dun sa Teachers Day yun. Dapat isabuhay din natin as mga estudyante. At after na rin tayong maging estudyante, pag tayong tumanda na, yun rin makikita ninyo na, nako, kaya pala ako naging resilient at successful, kahit hindi man financially, pero dun sa naging career ninyo, talagang mapapasalamatan ninyo yung mga guro. Would you like to add, ma'am? Opo. Napakahalaga po ng partnership natin with the parents kasi actually inisip ko rin na ang parents talaga, tayo yung partner nila. Yung mga teachers ang partner nila. Yeah. Kasi ang education ay nagsisimula sa bahay. So, doon na lahat tinuturo ng parent, no? Kaya kami naman sa DepEd, or dahil naging teacher po ako, so I realized na kami yung second, 'di ba? Kami yung pangalawang magulang, so kami yung partner ng parent. So ganun po siya. So community kasi talaga ang magre-raise ng bata. So meron tayong magulang, tapos yung education partners, tayo po yon. Tapos meron pa tayong mga partners na tumutulong sa mga eskwelahan upang mapaganda yung paaralan natin. So i-value po natin ng unang-una yung family. So doon po magsisimula lahat sa bahay. Yes. So, doon kasi lalakas ang loob ng bata pag nakitang okay lang sa parents and ganyan, ano. Halimbawa kahapon magdamag, umulan. Engineer, doktora and moms, no. Na may nagkaroon ba ng problema sa eskwelahan, na dahil doon sa ulan? So far, maganda po. Okay naman po. Maganda po yung panahon kahapon. Pasalamat tayo sa Lord. No? So, ako ang lagi ko pong sinasabi, maganda po. Kahit sa PTA, kasi mga ano po natin sila, partner natin. Laging ipanalangin yung mga bata bago papasok. Siyempre, iba yung panahon. Iba yung panahon natin. So, yun yung pagtutulungan natin. Tutulungan namin sila, tulungan din nila ang department. Sige po, sa ating pagpapatuloy, i-compare natin, no? Kasi pag merong mga, halimbawa, yung mga local holidays, no? Ang laking epekto nito sa ekonomiya, no? Pag pero naman suspension, anong epekto nito sa academic calendar, sa buong holistic approach ng estudyante sa eskwelahan, no? Tatalakayin po natin yan sa ating pababalik. Engineer Norma, anong oras na sa buong Pilipinas? 10. Join! Join! Ta-da! Hey, hey, no. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Don't come out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana, Angeleños. Join! Ta-da! Angeleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Don't come out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana, Angeleños. Join! Ta-da! Angeleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Don't come out, feel the beat.
Kasama po natin ang mga bisita from DepEd Angeles City. Yan, binabati natin si Johnny Pangilinan, Maya Pabak po from CCA Performing Arts. Ganon din kay Mr. J. Lagman. Ang gaganda po ng mga guest ninyo, lalo na yung sa DRRM. Oo nga, no? Hindi bias. Oo. Parang kilala natin yun, no? Good morning po, Sir J. Cabinet Jonathan Canlas. God bless Angeles City. God bless Mayor John. At ganoon din, si RJ may pinapabate. Pinuwersa raw siyang pinapabate ng happy birthday yung si Diana Cura, kung sino man daw siya. Okay. Papatuloy tayo kasama ang ating mga panauhin. Ito lang, mabilis. Warmest congratulations to Mr. Christian Manalo for being crowned Mr. Tourism International Philippines 2026 from City College of Angeles. Congratulations. Lagi tayo nananalo. Parang ito yung hatak ni Alex Ayala sa atin. Na i-inspire tayo. Yung po, mabalik lang yung question natin before we had a break. Pag minsan yung mga negosyante natin, no, na umaaray pag merong mga biglang non-working holidays, no? At ganito rin ba ang sitwasyon pag sa mga eskwelahan pag naantala, Dr. Yes Rose? po. We experienced that nung 2020 during pandemic time, and until now we are addressing the said learning loss. Okay, and we have that learning gaps na until now pinupuno pa rin namin. Wow. What else kung halimbawa magkakaroon again ng cancellation of classes? But this time, with those DepEd orders that were mentioned, particularly the DepEd Order 14 Series 2026, it's no longer a problem. If we will have the cancellation of face-to-face classes, we can still proceed with the hinay. And that hinay is in a package of providing learning experiences for our learners, na kung saan pwede silang mag-modular, pwede rin naman yung mga video lecturettes na 5 to 7 minutes video, capturing only the particular lesson. So hindi na po talaga totally nahihinto. Yes. Okay? Pag magkakaroon lang talagang ng paghinto, just like kapag talagang totally may hinto at may hinga. Yes. Tama? Pero those are mga options na pwede lang gawin pag Yes. talagang wala ng choice, no. Pero iba pa rin talaga yung face to face, Face-to-face po. actual learning, no, na dapat grab yung chance na yon habang Opo. And we have nga naman yung term operations na kung saan with that full term, no, kailangan tutok sa instruction. Yes. Wala nang pwedeng umistorbo. Maski nga kami, kung halimbawa, gagawa kami ng paraan para isakatuparan yun na hindi maiistorbo yung instructional time. Oo, di ko nga rin masyadong magets kasi mga lalo na yung mga nagbabayad ng tuition, no. Kung ikaw yung magulang, gusto mo masulit talaga na yung full potential ng bata masulit dun sa buong academic year, no. Anyway, dito naman po tayo sa ating SDO. Nung pinakita ninyong mga AVPs and PowerPoint presentation, kumusta po yung 1 year natin? Kakatapos lang din ng State of the City address ni Mayor John at laging minention yung DepEd Angeles City at yung pag-empower niya ng paggamit ng CEF. Kinongratulate niya rin po kayo, no? Kumusta po yung overall yung sitwasyon natin sa DepEd Angeles City? Ngayon na, si engineer na. Regarding naman po sa ating mga facilities, no. Base dun sa mga nai-report po ni Mayor nung SOCA, yung 2,300 na learners table and chair at 46 set po na teachers table and chair, kasalukuyan na po yun na di-deliver. Konting mga 80% na po yun na delivered Ang tibay na. pala nun. Kasi Opo. inupuan ni Mayor nung nung pumunta tayo. Opo. Tapos po, yung mga desktop computer po natin na
nasa 105 sets delivered na rin po, at saka yung 3 smart Boards. boards po natin delivered na rin. Kasalukuyan po ngayon, ongoing construction na rin po yung ating multipurpose sa Angeles Elementary School. Yung mga drainage natin, nakafocus po tayo kasi ngayon sa mga drainage eh. Oo nga. Dahil nga tagulan na, makikita na naman po natin ang mga mabilis na pagbaha. Kaya po ang naging proyekto po natin ngayon, yung mga construction of drainage na kasalukuyan na pong ginagawa sa Dr. Clemente N. Dayrit Memorial High School, sa Quayan Elementary School, sa MNEPO Elementary School, at ang pag-construct din po natin ng fence sa Angeles City National High School. Fence ng mismong School property. po. Opo. Okay. Ngayon po, iniintay pa rin po natin na baka ngayon pong third quarter, magagawa na rin po yung drainage system ng Abelardo G. Tino sa Pineda Gutierrez, Angeles City Science High School, at saka po yung drainage po ng Angeles City National Trade School. Wow. No po. Kasi po makakatulong po yan sa maayos na daloy po ng tubig at maiwasan po natin ang pagbaha sa mga lugar ng paaralan, lalo na po ngayon na tag-ulan na po. No? Mayroon pa rin po tayo, no? Hindi lang po sa Special Education Fund. Meron pa rin po tayong ongoing na project na galing din po sa national. Yun po ang Sapang Bato National High School, repair of classroom. At ongoing na construction ng classroom sa Sitio Pader, 2-story 4, Sitio Pader Elementary School, at Claro M. Recto Claro M. Recto ICT High School. Ayun. Magagawan po natin yan at maisa sa katuparan sa tulong po ni Mayor Carmelo Jan Lasatin at ang ating Congressman Carmelo Pogi Lasatin po. Katubang po natin ang ating mahal na SDS na si Engineer Edgardo C. Domingo po. Yan po yung mga inihintay pa po natin, mga proyekto na pipilitin po natin na matapos po ngayong year na to. Yun, busy Opo. kaya busy si Opo. Engineer. Kaya, Nakaayon naman yon, Ma'am Clarissa, no, doon sa ating mga disaster, yung mga sa drainage, na Opo. mga Kasi isa po sa mga concern din po ng mga schools yung drainage. Kasi po wala pong labasan yung mga tubig. Kaya may mga ilan pong schools na binabaha pero mabilis lang. Flash floods. Opo. mga Kasi transient flooding. talaga, No? opo. Hindi yung katulad sa ibang mga neighboring towns dito sa Pampanga, particularly in the 4th District, na pag nagbaha, High. nagsistay. Opo. Oh, tapos hanggang darating na yung undas, nandun pa rin yung baha. No? Iba po yung nila, wet and very wet. Oo nga. Oo. A little dry pero wet pa rin. Pero yung tignan mo yung mga sitwasyon na nandun mga estudyante, alam na nila na ganun yung sitwasyon no? Pero they still go to school every day, no? Kaya nga gusto lang pong i-share yung may nagtayong BPO dito. And then tinatanong namin kasi mga sila from ibang bansa yung investor, no? So why Angeles City? Tapos ang sabi, because is it cheaper? No, sabi na because the people here are resilient, no? Yung quality ng kanilang attitude and behavior, hindi yung kasi pala sa BPO ang bilis pala ng turnover din ng mga employees nila. So pagtatanungin kung bakit aalis yung empleyado, akala nila na offeran ng iba, no? Ang sasabihin pala magpapahinga lang, no? Magpapahinga lang. So
So sabi ko, nung panahon namin, kung sasabihin ko yun sa magulang ko, bayari ako sa magulang ko. Kung sasabihin, bakit ka tumigil ng trabaho? Papahinga lang ako, dad. Yung panahon natin, baka ngayon ninaalaw na ng mga magulang natin. Yung na sinasabi natin, no? Yung importante yung talaga yung partnership with the parents, no? Yung outlook, yung perspective ng kanilang, kung gusto nilang maging matibay yung anak, no? Na hindi yung kaagad na nag-give up, no? Nagkakaroon lang ng problema, nagkaroon lang ng heartbreak sa love life, no? Ito yung mga lang yan, mga facing sa buhay, no? Hindi pa, it's not yet the end of the world, ika nga. Oo, so yun lang, masegue ko lang doon sa nabanggit kanina. So would you like to add po dito sa mga natin? Opo. Gusto ko lang pong balikan yung nabanggit niyo kanina kung paano natin talaga na makapagsabay tayo dun sa banggitin ko na, no, yung game na kinalolokohan ngayon ng mga kabataan, yung Roblox. Naku, oo. Na kung saan pwede siguro from our end na ang DepEd ay magkaroon ng kani-kanya. Halimbawa, sa effort namin sa SDO Angeles City, yung magkaroon kami ng this time, ito yung kababaliwan ng mga estudyante. Na ibalik din namin yung nabanggit nyo rin po na mga indigenous knowledge and virtues. Yes, Na itatali namin sila doon na kung saan gamit pa rin ang social media na hindi siya yung libro na ibabalik namin siya sa libro, kundi pwedeng magamit talaga yung ICT dito na webtoon kumbaga, no, na bubuksan nila at ang makikita nila doon ay mga indigenous knowledge na talagang itatali natin at ibabalik natin sila doon. Okay, parang ito rin ay magiging tool, no? Yes, Instead na antagonize natin, ito'y magiging tool pa. No? Magandang yan. No? That's one way to see it. Magpapatuloy pa rin tayo sa ating programang Jointa na Angeleños. Dr. Rose, anong oras na po sa buong Pilipinas? It's 10:45. The extraordinary. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Jump come out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana Angeleño. Join! Ta-da! Angeleño. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Jump come out, feel the beat. Angeleños on the street. Turn it up, let the city say. Join Tana Angeleño.
Ayan, nakatutok din si former Councilor Telma Indiongco, no? Nakasama natin nun sa Barangay Kutkut. Si Mr. Noah Mandani, ang ating youth. Yan, maganda, nakikinig yung ating mga youth dito sa lungsod ng Angeles. Good day, batchmate, Mr. Ronald David. Kanino batchmate si Mr. Ronald David? At ganun din si kay engineer. Oo. Fan sign. Good morning. Ang ganda po ang linaw ng explanation ninyo sa suspension of classes. Sana naintindihan ng lahat. Salute po, sabi ni Mr. Ricky David at si Mr. William Canlas na lagi rin nakatutok sa ating programa. Okay. Oo, nabanggit ni Dr. Rose, no, mga ibang mga strategies natin. Ano pa ho yung mga aabangan natin yan na para dito po sa lungsod ng Angeles sa ating mga mag-aaral, mga efforts po ng SDO dito po sa atin. Okay. So on the instructional side, no, coming from the CID, the curriculum implementation or implementation division, wherein this time we will come up with the video lectures, yung 5 to 7 minutes video na kung saan pwede nila itong magamit anytime, hindi lang during the cancellation of face-to-face classes, pero still as add-on materials or supplementary materials that they can use, no? Para ito po yung extension of instructional discussion. Okay. Kung hindi man nila na-capture during that instruction time, this time around pwede po nilang balik-balikan yung nasabing discussion or topic. Okay. Oo nga, no, hindi lang yung pagtapos na wala na, at least yung Opo, pwede bang yeah. balikan. Yun ang kagandahan ngayon. Dati, pag nalagpasan mo yung Friday night cartoons, wala na, di mo na. Pero ngayon, pwede nang balik-balik at their own pace. No? Yan, maganda po yan. Ano pa? Tapos, meron din ako, ito naman yung project ko dun sa DAP after our scholarship program. Nagkaroon kami kasi ng scholarship program and it's open May tumatawag kay Dr. among the ASDSS at saka SDSS. And so with that, we are required to submit a re-entry application project. And my application project has something to do with those, again, no, sa instructional side siya. Kasi yun talaga yung dapat naming banatan. At doon kami medyo nagkukulang. Kung sabihin na natin na meron tayong number of days to teach the learners, pero still, meron pa rin kaming kaagaw doon sa instructional time na yon. We are not even sure na nandun yung bata, physically, mentally, nandun siya. Tama. Diba? Oo, tama. So, yun po. Yung effort po yon, yung makaka-capture namin na mga demonstration teaching. Ito po yung everyday lesson ng mga teachers natin. So, yun po yung i-capture namin na video na lengthy video, 30 minutes at that, to capture what is it. From motivation down to the assessment period, talaga pong ito yung aming tawag dito, i-record at pwede nila itong balik-balikan. Yes. Sa oras na kakailanganin ng mga bata. At ganun din yung mga teachers natin. Oo, maganda nga yan. Kasi pag minsan yung mga matatanda mismo, di mo lang kung yung physically present ba sila doon sa Zoom meeting no? Bigla na lang silang susulpot pag pagpapapicture na for the photo opportunity. Nandun pala siya. Nandun pala sila. Ako, kaya maganda. Yung mga challenges natin no? Na dapat din tayong mga matatanda mismo yung nagiging ehemplo sa ating mga kabataan. Ma'am AMC, baka may gusto kang natin before tayo magtapos sa ating programa. Opo, this coming August 6 ay magkakaroon po ng election of the FPTA set of officers. So, yung pong mga parents na mga president po ng mga schools, in-invite po namin kayo to come to the venue sa Gabaldon building po. This coming this Thursday na po 'yon. So, we hope na maka-elect po tayo again ng the FPTA officers na tutulong
para maging partner natin with the parents po. And also, malapit na rin po yung Teachers Day. Yes. Naghahanap na po kami ng venue. Baka naman po. Marami-rami na naman yan. Mayor. And yun po, actually nagiging problem po namin yan, mga venue namin. Dahil marami po yung mga teachers natin. Siyempre, we honor them. Sila po yung second parent. At kami as partners ay nananawagan po ng mga support. No? And also, I think marami pa pong mga events na gagawin. Lalong-lalo na po yung mga partners namin. Nag-invite pa kami ng maraming partners. No? Salamat po sa mga nagbibigay ng kanilang intention to be partner with the SDO of Angeles City. Gustong-gusto po namin yan para talagang it takes a village to educate a child. Salamat po. Very, very true, Ma'am AMC. Ma'am Clarice. Ay, apo. For DRR naman po, gusto ko na rin pong i-grab yung opportunity para magpasalamat kay City Director Villarosa for assisting talaga yung mga school, yung police visibility, as well as the barangay po, yung DILG for deploying po yung mga barangay peacekeeping action teams sa mga barangays. As for DRRM, nandito po kami with our partners po, NGO, ang Good People International. Yes. We requested from them yung learning guides for DRRM kindergarten to grade 12. This is the first na meron pong complete set for DRRM. Kasi yung gusto naming mag-shift yung paradigm na hindi lang yung quarterly NSED yung ginagawa. So from good knowledge to good action. So ano yung natutunan, i-apply nila in their everyday life. Parang ganun. Kasi safety, hindi lang obligasyon ng eskwelahan, ng ng division, kundi lahat po yung safety. No? So yun po yung ginagawa namin ngayon. And we have piloted 5 schools na po doon sa learning guides na meron kami. So hopefully next school year ma-implement na siya sa buong schools po ng Angeles City. Okay. Kumusta na ba so far yun sa 5 pilots? So far, patapos na sila sa mga modules. Kunyari, kindergarten, merong 10 sessions. So, yung iba po, 12, yung iba, 7. So, iba-iba yung learning guide or iba-iba yung sessions. Tapos, nag-aano po siya, parang nagle-level up. Kasi yung mga references for DRRM, one fits all, parang ganoon siya. Pero dito po sa learning guides, from kindergarten to grade 12. So, nag-aano po siya, nag-a-upgrade. Depende sa grade level. Okay. Thank you very much, Ma'am Clarice. Engineer Norma, naning kaya kang pang-final. Nagpapasalamat ako sa ating mga magulang, sa mga parent po natin sa mga school na laging sumusuporta sa ating mga paaralan. Kanina, abang nag-scroll po ako sa Facebook, may nakita na naman ako mga parent na naglilinis sa school. Kaya sinare ko po yun. Sinare ko po yun. At nagpapasalamat din po ako sa mga school head natin na nagtsatsaga po sa ating mga eskwelahan. Sila po yung mga partner natin para mapaganda po natin yung mga paaralan. Nagpapasalamat din po pala ako sa mga City Engineers Office, kay Engineer Ken Flores, kay Sir Bani Aquino, na isang tawag lang po, pag may mga nasira po tayo sa mga school, kaagad-agad nandyan po sila. Si Engineer Calbang, ganun din po. At kay Sir Francis, kay Sir Francis Pangilinan, pag tinawagan na po namin na Sir Francis, kailangan ko po ng truck. Nandyan po kaagad yan. Sa pag-trim po ng mga puno po namin sa school. Ang bilis po nila. Kaya maraming salamat po sa partner natin na
Nasa City Hall po. Yun. Thank you Thank very you po. much, Doktora. Engineer Norma Kabigting. Yan. Dr. Rosaline Moody. Yes po. So shout out, baka naman singilan ako sa lahat ng mga EPSS at saka PSDSS ng SDO Angeles City. With them around po, no, we can do so much, especially to really win what we have for the instructional time, instructional quality instruction to be provided to all Angelenyo learners. Yan. Thank you very much po sa pag-unlak at pagpunta ninyo rito para magbahagi ng mahalagang impormasyon. Ma'am AMC, Ma'am Clarice, Dr. Rosaline, and Engineer Norma. Sa ngalan po ni Mayor John Lasatin at sa lahat ng bumubuo ng pamalang lungsod ng Angeles. Ito po yung lingkod, J. Pelayo IV, at ito yung programang Join Tana Angelenyos. God bless everybody.